Plano mo ba mag-alaga ng layered chicken? Naghahanap ka ng design ng kulungan? Swak sa budget mo? Panoorin mo ang video na to hanggang dulo dahil sigurado ako, magugustuhan mo at may matutunan kasi ipapakita namin sa'yo. Hi everyone and welcome to Jay Agratech. Sa mga nag-uumpisa pa lang na mag-alaga rin po, kung wala po kayong idea sa ipapagawa niyo pong kulungan, ito po the best way, ipapakita ko po sa inyo. Kung yung mga nasa probinsya po na kung marami naman po kayong kawayan, kahoy, pwede niyo pong gamitin. Siyempre sa mga nag-uumpisa, hindi pa natin kayang bumili na cage na mga mamahalin. Kung anong materials po na pwede natin magamit na nasa paligid lang. Po muna. So, bago po magkaroon ng laman, ipapakita ko po sa inyo ano po yung itsura nito. Napakaganda po niya. Nandito po ako ngayon sa tapat ng layer house. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung itsura po sa loob. Ipasok po pa. Yan. Bali po yung nakikita nyo po, yung parang hanggan po na yan. Ito, 1, 2, 3. So, dito po sa side na to, tatlong row, bali yung isang row po na yan, alaman po niya, bali 40 po lahat. Ganun din po yung pangalawa at saka pangatlo. So yung sukat po niyan, ayan, ito pong haba na to, yung sukat po nito, yung row na to, bali nasa 20 feet po yan. Tapos ito po yung lapad niya po, nasa 1.9 feet po. Ayan. Tapos bali yung haba po na to, pinaghati po niyan sa apat na division. Ayan po siya, kung makikita nyo, ito may hati po yan dito. Ayan. Ito may hati po siya. Apat na hati po. Bali yung 20 feet, pinaghati po yan sa apat. Kaya bawat cage po, maglalaman po siya ng 10 piraso. Ayan po siya. Ito po yung itsura niya sa loob. Tapos, sunod po, yung pakainan po nito, o yung feeders, ang ginamit po dito, yung sea pilings po siya. Ayan. Ito po. Isang diretsyohan na po yan. Ito pong sea pilings po na to. Lagyan lang po ng bara ditong kahoy para yung feeds hindi po siya natatapon. Tapos, punta naman po tayo dito sa drinkers. So, bali yung drinkers po, gumamit po sila ng itong PVC na kulay blue. 3/4 po yung sukat po nito. Tapos, bumili po sila ng ito po yung drinkers po na to. Ito po. Paano po iinom yung manok dito? Ito, nilalaro lang po nila ito tapos lumalabas po yung tubig po dito. Ayan po. Madali lang naman po itong ikabit. Kung yung mga naghahanap po ng ganitong drinkers, pwede nyo po akong kontakin. Meron po tayo nyan. Mura lang naman po yan. Ayan po. So, ipakita ko rin po sa inyo yung linya. Paano nyo po ito in-install. Po yung pinakababa niya. Ito sa first row, pinakababa. Ayan. O, ayan po siya. Makita po natin. Ayan. Ito po yung pinakaibaba. Ayan. Tapos, naglagay po siya ng elbow. Tapos, pataas na po yan. Elbow po uli dito. Tapos, dito na po yan sa second row. Umikot. Ito po yung second row. Ganun din po, alaman din po nito, nasa 40 heads din po siya. Parehas lang po ng mga sukat yan. So, ito na po yung linya, elbow pa rin po siya. Tapos, ayan. Ayan po yung line. Ayan po. Isang diretsyohan lang po yan. Ayan. Tapos, dito naman po, naglagay po siya uli ng elbow. Tapos, ayun, elbow po uli.
Tapos yung pangatlong row, ito na po yan. Yung pinakataas. Ayan po. Ayan. Ayan po. Tapos ito na po yung pinakataas. Pinakataas na cage. Ito na po, elbow po uli. Tapos pataas na po siya. Ito po yan yung linya. Ayan. Tapos ito po. Taas po yan. Ito po yung drum nila sa taas. Yan po yung drum po nila. Yung lagayan po ng tubig. Bali, dalawa po yan ginawa nila. Yung sa kanan, tapos yung sa kaliwa po yung isa. So, ayan po yung linya po nila ng tubig. Tapos, ito po, nilagyan din po nila ng gate valve para pwede pong isara. Ito bubukas. Tapos, ito po, ayan. Natatanggal naman po ito para pag gusto pong linisan yung drum, tatanggalin lang po dito. Ayan po. Bababa pa ako. Tapos yun po pala yung sa drinkers, bawat cage ang nilagay pong drinkers, bali dalawa. Ito po, 1, 2. Tapos kung tatanungin nyo naman po, saan po ba yung pintuan niyan, saan po, paano po ilalagay yung manok pag dumating. O, punta po tayo sa likuran. Sa likod po nilagay yung ano niyan, yung pintuan. Dito po sa likod po nilagay. Ito po, ito po. So ayan, nasa likod po ako, ito po yung pintuan po na ginawa. Ayan po. Ayan. Ayan po siya. So, ayan po yung loob. Ayan. So, ayan po. So, ganito lang po kasimple yung paggagawa nila ng pinto. Tingnan po natin dun sa kabila. So, ayan po yung... Ito yung pinaka first row. Mababa. Tapos... second row. Ito po yung likod. Tapos... Ito rin po. So, ang maganda po dito, pag nilagay po kasi yung manok dito sa loob po nito, tapos dito na rin po yung bagsak ng dumi po niya. Tapos dito rin po babagsak. Tapos dito po. So, hindi po mahirap linisin. Pwede po yung sapinan ng sako para hihilahin na lang po. At para i-silid kung saan pwedeng ilagay yung ipot ng manok. So, ayan po. Yan po yung itsura niya dito sa side. Yan. So yung nakikita nyo po, yan po yung likod. So yan po yung mga pintuan. 1, 2, 3. Kasi tatlong row po yan. Yun po, yung mga pintuan nila. Yan. Yan po siya. So yun po yung side view ng cage po nila. Pero syempre, bago po matapos tong video na to, ipapakilala ko po sa inyo yung gumawa po niyan, yung carpentero po na napakagaling po gumawa, napakahusay po. So ayun po, bago po matapos tong video na to, gusto ko rin ipakilala po sa inyo yung gumawa po ng ano ng kulungan. Si Sir Al, siya po yung carpentero na gumawa po nito. Napakaganda po. So ayun, may tanong lang po ako, kuya. Ano po yung lapad po nito? Yung lago 20 feet by 17. Ayan, 20 feet by 17 po yung lapad nito. Tapos yung taas po? At least 200 centimeter, bali 2 metro taas. So yung taas po at least 200 centimeter. Yung po ganyan. Pwede niya po ay nasa 50 centimeter para maganda yung galing ng tubig. So ayun po, ito po si Sir Val. Matagal na rin po siya nagkakarpentero. Highly recommended po, napakaganda po yung kanyang ginawa po dito. Ito po yung pinakauna niya pong ginawa na poultry cage po, na gawa po sa kawayan at saka sa kahoy. Yung mga nasa probinsya po na gusto kong may mga kahoy din naman, may mga kawayan, pwede po ito. Ayan po. So ayun po Sir Van, may contact number po ba kayo? Wala. So wala. Yung mga gusto pong magpagawa kay Kuya Val, ako na lang po yung contactin nyo, nasa comment box, nasa description box po yung contact number po. Po. Pero syempre, bago po yan, gusto rin nating makilala yung manager po dito, Sir Jeric Mundo.
So ayun po, may tanong lang po ako. Inyo, bakit po kayo nagka-interest mag-alaga po ng manok? Sige, mas dahil nga sa ngayon kahirap ng buhay, nakikita ko kasi sa ibang negosyo, mas okay yung ganitong negosyo kasi kahit mahihirap, kahit bumili po ng loob. So ayun po, dito po sa pinagawa niyo pong kulungan, ilan po yung may ilalagay niyo po dito? 200, sir. 200. So ayun, pag may manok na, sir, update niyo po kami para makita po natin yung actual na meron na po siyang manok dito. Kung talagang match po yung kulungan na pagkagawa dun sa actual na may manok na po. Ayan. So ayun, sir, thank you po. Yun lang naman. Ayun pong salamat. Good luck po sa inyong pagmamanok. Sir. Salamat po sa inyong panunod. Sana po may naitulong po kami sa inyo, may naibahagi po kami na idea sa mga gustong mag-umpisa o pwede nyo pong gayahin kung plano nyo rin po mag-alaga ng manok. Maraming po salamat and God bless.